May tanong po. Oh, sige po. Ito, may tanong po si Kun. Oh, saan po ba ibig sabihin ng Islam? At kung sakasakali po ba na hindi ka magiging Muslim, eh may, wala ka po ba karapat ng maligtas? Ganun po ba? Salamat sa katanungan nyo. Christian po ba sila o Muslim? Christian pa lang. Okay. Maraming salamat sa katanungan mo, kapatid, kababayan. Ang Quran po, tulad ng sinasabi namin, ito po ay huling salita ni Allah subhanahu wa ta'ala. So hindi po kami magsasalita ng sarili naming kuro-kuro. Hindi po kami magsasalita ng kuro-kuro. Bakos sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, sabi niya, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yan po ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, na kung kayo ay naniniwala, huwag kayong abutan ng kamatayan na hindi kayong Muslim at nawala tayo sa pananampalatayang Islam. Ibig sabihin, pag namatay ka na hindi Muslim, sabi niya, sa kabilang buhay, sa impyerno yung mga taong namatay na hindi Muslim. So, ibig sabihin, kababayan, kailangan nating Hello. Patay mo dyan, So, ibig sabihin po, ang nagsabi po ay ang Diyos na si Allah, hindi po kami. Sa Biblia, wala pong nagsabi na pag namatay ka na Kristiyano, ay maliligtas ka. Wala po. Kaya yun ang problema po, hinahanap ko po sa Biblia kung paano maliligtas ang tao. Wala pong nakasulat sa Biblia. Pero sa Quran, nakasulat na pagkarami pong versikulo sa Quran na nagsasaad, maliligtas lamang ang tao kapag siya ay isang Muslim. Pero, may mga taong maliligtas sa araw ng paghukom. May mga naligtas po sa araw ng paghukom. Ito yung sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa isang ayat, sabi niya, mayu adibuna. Sabi niya, mayu adibuna. Hindi siya nagpaparusa. Hatta. Sabi niya, hindi siya nagpaparusa hanggat hindi siya nakapagpadala ng mga rasul. Hindi siya nagpaparusa sa mga tao hanggat hindi siya nagpapadala ng mga propeta. Ibig sabihin, every generation may propeta. Pero merong tatlong uri ng tao na hindi paparusahan. Etong tatlo na ito, ito yung mga inabutan, umabot ang Islam. Umabot yung Islam sa kanya pero siya ay matanda na. Hindi na siya nakakaunawa. Kaya hindi siya paparusahan. Bayan, hindi siya paparusahan sapagkat siya'y matanda na. Hindi niya na naintindihan kung anong ibig sabihin ng Islam. Kaya sa araw ng paghukom, hindi paparusahan ang isang tao kahit hindi siya Muslim. Pangalawa, second, yung taong hindi naman siya siraulo, hindi naman siya tanga, pero may mga taong pinanganak, may mga taong pinanganak na kung saan siya ay talagang parang bata. Kaya hindi siya paparusahan sa araw ng paghukom. So, meron namang tao na bata, ibig sabihin, wala pa sa tamang isip, hindi rin siya paparusahan sapagkat wala pa siya sa tamang isip. So, ibig sabihin, yung tatlo ngayon, hindi paparusahan ni Allah kahit hindi Muslim. Pero tayo, tayo na mga may pag-isip ay paparusahan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Paparusahan tayo ng Diyos sapagkat meron tayong isip. Kaya kung ikaw namatay, hindi ka isang Muslim, makakaranas ka ng parusa. So napakaswerte ng mga taong namatay na umabot man ng Islam. Pero hindi sila paparusahan dahil sila'y matanda na.
Ibig sabihin, dumating ang Islam sa kanila, pero sila ay matanda na. Yung tao naman na hindi naman baliw, hindi naman siya tanga, pero isip bata ay hindi rin paparusahan. At yung bata na namatay, na wala pa sa tamang gulang, ay hindi rin paparusahan. Yun lamang po ang exempted. Yun lamang po ang exempted. Pero tayo ay paparusahan kung hindi tayo isang Muslim. Kaya mas mainam, kababayan, yumakap tayo sa Islam bago tayo abutan ng kamatayan. Ang Islam madaling maintindihan eh. Paano? Tinuturo dito ang pagsamba sa nag-isang Diyos na tunay na kailanman hindi pa nakikita. Pero alam natin, siya ang nagbibigay ng buhay at kamatayan. Siya ang nagbibigay ng panustos. Siya ang nagbibigay ng pangangailangan sa atin. Yun. Kaya, yung Islam ay nagpapagaan sa ating buhay. Kaya pag niyakap niyo yung Islam, mag-aral pa kayo. Patuloy kayong mag-aral at ibibigay namin yung Quran sa inyo para mas madagdagan ang iyong kalaman. Pero mas mainam, yakapin niyo ang Islam para ito ang siyang susi niyo para kayo ay makaligtas sa araw ng paghukom. So, malinaw po ba? Ito pong Quran sa inyo. Oh, siyara. Ay, ganito. Ano yung regalo mo? Siya, mayan. Maganda yan. Ilagay mo sa plastic, bro. Kayo po ba, willing yumakap sa Islam? Willing na kayo yumakap sa Islam? Okay. Sige po, pwede po kayo yumakap ngayon sa Islam para kayo po maging ganap ng isang Muslim. Yun po po nakamainam at kami ay nandito para babayan ka. Okay po? Dito po kayo, lukay dito. Masha'Allah. Allahu Akbar. Masha'Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sabayan ninyo lang po ako sa pag-sasada para kayo ay maging ganap ng isang Muslim at tanggapin nyo po ang mga ito para po siya. Kasi itong galing. Ako, para... Para ito po ang gabay sa inyo, kasama nyo sa pag-aral. Kasi mag-inyakap ng ting Islam, hindi naman kagad na maalamin mo lahat ng kalaman. Ito yung first step. Ito yung first step na pag ikaw ay naging Muslim na, pag ikaw ay naging Muslim na, mas may magkakaroon ka ng time ngayon na patuloy ka pang mag-aral. So ganun po ang pagtanggap ng Islam. Para abutan ka man ng kamatayan, ay madali na sa paraiso. Hindi papupunta ka hindi sa impyerno. 'Yun ang pinakamainam. So, pag nalaman mong tama 'yung pinag-aralan mo, tuloy-tuloy mo na ang pagyakap sa Islam. Pero pag nalaman mong mali, lumabas ka. Ganun lang po, hindi po pahirap ang Islam. Ganun tayo binigyan ng pag-iisip ng maliligtas. Kaya pag niyakap niyo 'yung Islam, Allahu Akbar, kayo ng pinakamasweteng tao sa buong mundo. Kaya ang pagyakap po, sasabihin lang po natin sa wikang Tagalog, Arabic, din sa Tagalog, din para mas maunawaan. Okay po? Opo, ngayon po, magiging Muslim kayo, mas mainam yun, magiging Muslim kayo lang. Ibig sabihin ng Muslim, yung sumusuko, tumutupad, nagpapasakop sa kaluluwan ng Diyos. Yun po yun. Na ibig sabihin nung nagpapasakop ka, nandun yung agam-agam, pag alanganin, dito pa yung bulong ni Shaitan para manghihina ka. Alam nyo, nasa step ka na ngayon. Nasa tamang landas ka na. Kaya pipilitin niyang magbago ka ng isip para dito ka sa akin, sabi niya, huwag ka dyan. Dahil ililigaw niya at ililigaw tayo. Kaya pag niyakap mo ngayon ang Islam, lahat ko ka na isusuporta sa inyo. Hindi po kayo magkakasala. Magkakasala nga kayo kung wala pa kayo sa tamang landas. Ngayon kung ang isip niyo na kulang pa po sa kalaman, sadyang kulang talaga sa kalaman. Sadyang kulang po. Kaya ito ang first step, ito po ang unang step niyo para yung kalaman unti-unting pumasok sa inyo. Kasi kung nasa labas pa rin kayo, hindi pa rin niyo ito maintindihan ng lubusan kasi nasa labas kayo. Pag nasa loob na kayo, saka yung mamamasyal, ay maganda pala na sa loob kasi nasa labas ka lang eh. Pag mapasok ko na sa loob, makikita ko ang kagandaan kung ano yung totoo sa loob ng Islam. So, ganoon sa kabayan. Ano mo sa pangalan nila? Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah
wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ako'y sumasaksi na walang Diyos na tunay maliban kay Allah, na walang katambal. At ako'y sumasaksi na si Muhammad ay huling sugo at propeta ni Allah. Takbir! Allahu Akbar! Ganap ka ng kapatid namin at sama-sama din sa parehas ng Diyos. Welcome to Islam. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Oh, check me.